In celebration of Star Cinema's 20 years of producing stories of life, love, and family, comes the film that will finally answer the age-old question. Hoy, Sandeng! Anong ginagawa mo dyan? Bakit hindi ka crush ng crush mo? Mukha ka nang nabubulok o gandang-ganda sa sarili? Baka sumobra ka sa kulot. Baduy ka. Candy crush lang ang peg, te. Tcharan! Baka di ka pa over sa ex mo. Hello, babe. Umalis na ako. I need space. Cardo! Walang hiya ka! Wasak man ang puso mo. Huwag umiyak mag-isa. Buksan ang mga mata. Hoy, gising. Pwedeng daw si Sir Alex Prieto. Kung kailan nahihirapan ng kumpanya tsaka magkakaroon ng bagong boss. At pag dumating siya, Gusto ko na mamata. siguradong mabubulag ka. We're gonna have to get rid of redundant stuff. Napakawalang hiya mo! Buti ko na ibigay ang virginity ko sa'yo. Paano kung binigay ko yun sa'yo, ha? Paano mo isasoli yan? Para-paraan lang yan. Si Sandy po ang Sandy po yung matyagang Si Sandy po talaga yung Sandy, siya po yung laging kasama ni Ma'am Pam. May proposal ako para sa'yo. Nakikita mo yung babaeng yan? I can turn you into that. Para in the end, hindi ikaw yung iiyak. Hindi ako iiyak? Yes, Sandy. Hindi ka iiyak. Ready na ba kayo, guys? Yes, sir. Sige ho, sir. From the best-selling book by the internet action star Ramon Bautista, this July 31, witness the first ever on-screen team-up of Kim Chiu and Sian Lim in a love story about the ugly duckling in all of us and how we turn into someone worth loving. Eh ano ngayon kung pangit ka? Tandaan, daig ng malandi, ang maganda. Hey! Do you believe in love? What the f***? Maawa ka naman sa lahi nila, girl. Miss Veloso, kulot ka ba talaga? Inborn, sir. Let's go, sir. Kung maganda o gwapo ka na at maganda o gwapo rin ang crush mo, eh bakit hindi ka pa rin crush ng crush mo? Huwag mo sabing ako yung type mo. Sorry. Kwento natin to. Tara, magkwentuhan tayo. Sandy, ikaw taya. Grabe, sir. Hindi ko po alam. Makapal po pala ng face nyo. Bakit hindi ka crush ng crush mo? Sa direksyon ni Binibining Joyce Bernal, ngayong July 31 na, in cinemas nationwide. Pangit ba talaga ako, sir?